Magandang araw po sa inyong lahat at welcome to my channel, Mommy Flo. Ito po, samahan po ninyo kami sa aming road trip papunta pong Daet, Camarines Norte. At syempre po, pagpupunta tayo ng Bicol, hindi natin makakalimutan na dumaan dito sa kainan sa karinderya, dito lang sa may Atimonan, Quezon. Dito po ang laging stopover namin every time na pupunta po kami sa Naga. At ito po ay isang restaurant, karinderya na marami pong pagpipilian. At ang pinakang sikat na sikat po dito sa kanila ay ang kanilang sinigang na ewan ko kung anong inilalagay pero napakasarap at ito po ay isda. Ito po ang kanilang famous rice dito. Ito po ay ang organic rice na ito po ay kulay pula. Ito po ang lutong bahay nila na sinigang. Ito po ay may talbos ng kangkong, talbos ng kamote at puso ng saging. Ito po ay mamimili po kayo kung anong gusto nyo isda. Gusto nyo po ng tuna, gusto nyo po ng talakitok, or gusto nyo po ng tambakol. Ito po ay breakfast at pinili po namin kumain ng kanin dahil mahaba po ang biyahe. Daddy! Ang amin pong tinatahak na daan ay ang Santa Elena at ito po ay maganda-ganda ang daan. Hindi po ito katulad ng isang daan na madaming lubak-lubak at ang pagkakaiba lang po nito ay ito po ay masyadong sharp curve ay kailangan pong ingat-ingat baka po tayo mabulaga.
After 7 hours po, nakarating na po rin po kami sa Dait at talaga namang masayang-masaya kami dahil hindi na umuulan. Matamis. Oh, ito na po yun. Kaya lang ito, bagong ani pa lang. Itong tinalong pag medyo nauna ng ani. Alin po dyan ang nauna ng anihin para manamis-namin? Yeah, pero magkakasama na. Okay po. Bigyan mo po akong dalawa. Ano po yung pwede na? Yung ganito po katamis. Ay, ito po hindi pa. Dahil hindi hinog. Apat na araw na ito. 4 na araw pa man. Ito? Pwede na kainin. May mga sobrang inom naman yan eh. Ito, mga hubal na. O sige, dati kunin mo yan. Ito pa. Yung pwede na pong kainin, kumbaga. Oo. Ito, pwede po isang ganito, isang ganyan. Hindi po kaya naman anong-ano na yan. Sige po. Ito po yung sample nyo. Talaga. Patikim nga po. Matagal ka na dito ating nagtitinda? Daddy, tikman mo. Ikaw na. Okay. So, laging may ano dito? Laging meron kayong pinya. Pag may bunga ma'am, ang mga dinideliver lang ma'am sa amin. Pero galing itong Dait. San Vicente ma'am, pabrika. Gano po ito? 100. At ito po, narating na po namin ang aming hotel na titirahan ng ilang araw. Ito po ay ang lighthouse na ang tapat ay dagat. So, overlooking po ng dagat at masayang-masaya po kami dahil wala na pong ulan. So, ito po open sa gabi. Meron sila mga table and chairs at mga tusok-tusok daw ang tinda. Ayan. So, okay na. Hadang-hada na yan. Ito naman po ay open bar, restaurant. So, ito pong mga ito, may kumakanta, which is yun ang stage. At ito, meron mga table dito. Ito po yung open bar nila. Ito na, mga hotel din. And then sa likod, meron din pong mga hotels. Ito po, ang ganda. Ang lugar po na ito na aming nilalakadan ngayon ay ito po ay ang Cory Aquino Boulevard na ito po ang pinaka-longest na boulevard sa buong Pilipinas. At ito po ay matatagpuan lamang dito po sa Dait, Bagasbas, Camarines Norte. Kapansin-pansin po ng mga bahay dito ay parang nagiba ng bagyo o nagiba ng tornado o nagiba ng baha. Ano daddy? Parang lahat sila ay walang bubong. Parang laging building na lang na bulok ang naiiwan. Ganyan, no? So, mamaya alamin po ni Mami Marites yan kung bakit ganyan. For the meantime, ito po mga chika babes. Sila po ay nagtutusok-tusok. At dito po sa Dait, napakaganda. Kaya marami po pong kaganapan dito. Subaybayan nyo lang po ang aming food trip, road trip ni Daddy Flo. Hanggang sa muli po, God is good all the time. Peace out!